Maligayang pagbabalik na naman sa aking YouTube channel! Hi everyone! Special to my avid subscribers. Thank you so much! At bago ang lahat, magpapa-announce lang ako kasi baka yung iba sa inyo nagsasawa na sa aking background. So, malapit ko na pong palitan tong aking butterfly stickers. Papalitan ko na po yan. So, abangan nyo po yung magiging bagong background ko by end of next month. So, baka sa katapusan pa ng September, so papalitan ko na siya ng mas maganda, mas makulay, at mas para maging entertaining din naman sa inyo, sa mga viewers ko, para hindi rin naman kayo magsawa, okay? So, again, may mga nagpapa-shoutout. Actually, isa lang naman yung nagpapa-shoutout. Isa sa aking mga avid subscriber, at syempre isa sa pinaka-close friend ko na si Leslie Cotillion, aka Ursula Minana. Hi! Hello sa iyo. At sana po talaga nakakapanood ka, lalong-lalo na yung mga subscribers ko. Lahat po kayo, sana po talagang nagugustuhan nyo, nakakakuha po kayo ng mga information dito sa mga binablog kong video. So without further ado, let's start our topic. But before I start, munting paalaala sa mga taong hindi pa nakakapag-subscribe. Ano pang inaantay nyo? Please subscribe me now on my YouTube channel. It's Lincoln Eserio. At talagang hindi po talaga kayo magsisisi kasi talagang ma-entertain talaga kayo dito. Especially kung kayo po mahilig sa mga beauty products, whitening products, okay? So, karamihan talaga sa mga video ko, nagre-review ako ng mga pampaganda, mga beauty products. Pero nagre-review din ako ng mga gadget, appliances. So, speaking of appliances, so ngayon po, as you saw it on the thumbnail at sa title, so ngayon napakasimple lamang po, mag-unbox lang po tayo. At unboxing and testing my fluorescent light. So, ano ba tawag dito? Para siyang fan na light siya. Basta, so, actually, kararating lang niya dito sa Lazada. Oo, so, na-receive ko na siya. At kung hindi ako nagkakamali, ang bili ko dito is 89 pesos. Yes, kung hindi ako nagkakamali, 89 plus 40 pesos. So, that makes it 134. So, hindi ko alam kung tama 89 plus 44 pesos ata. Basta ito po yung total ko, 134 pesos. At nakapangalan po siya sa akin, Lincoln Eserio. So, ngayon, hindi ko pa siya nakikita ng itsura. Although, nakita ko na yun sa picture, sa online, sa Lazada. So, pero hindi ko pa siya nakikita in person. Kaya nga, ginawa ko tong video na to, just to share to you, sabay-sabay natin pong buksan, kung ano ba itsura niya, itong fan light ito. Siyempre, nakita niyo naman yung thumbnail ko, di ba? Yung para siyang LC na ilaw. So, ganun po. So, buksan na po natin at hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Tapos, after natin buksan, itatry kong palitan yung ilaw dito kasi malapit na siyang mapundi. Kaya nga bumili na ako sa Lazada. So, itatry lang natin kung ano natin. So, unbox na natin. Actually, hindi ko pa ito nabubuksan. So, sabay-sabay talaga natin siyang bubuksan. Ang tawag dito is fan blade LED bulb 45 watts. Kung hindi ako nagkakamali, 45 watts. Ano ba naman yan? Napaka-poor packaging. Tignan mo ba nakabulat-lat to? Tapos nakaano siya sa bubble wrap. So, tanggalin na natin itong bubble wrap. So, hindi ko siya alam kung gaano siya kalaki. Itong LED na, bubble wrap. Ano ba yan? Nagusot na siya. Ayan So, ayan po yung fan blade LED light. Nababasa niyo po, mga ka-baby linkers. Okay, so buksan na po natin since napaka-poor packaging. Talagang gusot-gusot. Diba? So, packaging pa lang, bagsak na. So, ganito. Ay! Ang laki niya! Ayan po siya, Nakikita niyo po ba yung picture? Ayan po. So, ngayon, para siyang, electric fan yung dating. Pero hindi siya necessarily na electric fan. Korteng electric fan, pero, po siya, tawag dito,
ilaw siya, fluorescent light. LED po ito. Sa mga nagtatanong ilang watts niya to, base sa nabasa ko doon sa Lazada, 45 watts, kung hindi ako nagkakamali. Again, this is 89 pesos, pero pag nag-check kayo sa Lazada, meron pang mas mura doon, meron pang 90 plus. It really depends. Kailangan marunong lang talaga kayo maghanap ng tamang presyo at doon sa quality. So, ganito po yung itsura niya. So, ito po yung ilaw. Andito yung mga LED bulb. Andito. Tapos, kung yung likod niya, ito po. So, yan po yung ilalagay natin doon. So, tatry natin kung pipilitin ko mailagay siya ngayon. Sana po talaga mailagay ko para ipapakita ko rin dito sa video na to kung umi-epekto ba siya, kung malakas ba yung ilaw niya, okay? So, sana, kasi mabigat ako, baka mamaya alam nyo na. So, ayun lang po siya, napakasimple. Diba? So, malaki po siya. Hindi siya yung parang ordinary LED bulb. Diba? So, parang siyang electric fan. So, kaya nga ang tawag dito is, again, fan blade LED bulb. Sabi nakalagay dito, long life up to 400,000 hours. So, ganun po yung lifespan ng ilaw na to at eco-friendly pa siya. Ito pa nakalagay. Binabasa ko lang. Save 80% of energy installing or changing the lamp stand. Please cut off the power supply. Okay, so, nakikita niyo po yung picture niya. So, sa ilang bumbilya po, ang katumbas niyan, yung isang LED na fan blade. Okay? So, ganun lang po yung itsura niya. Napaka-poor packaging. Tapos, ito po yung mga watts niya. So, sa tingin ko 45 watts to kasi yun po yung nabasa ko sa, tawag dito, sa Lazada. So, ngayon, ite-testing po natin at ipapakita ko dito sa video na to kung malakas ba yung liwanag niya, okay ba siya, diba? So, yun po. Abang-abang lang po kayo. Okay, so ikakabit ko na siya ngayon. So, see you later! Hi! It's me, muling nagbabalik. So, ngayon, kinabit ko na po yung ilaw dun sa, yun nga, yung in-unbox natin. So, ngayon, actually, pag-isipan ko na imbis na sa kwarto ilagay, sa kusina ko na lang kinabit. So, ito po siya. Just to let you know, ayun po siya, kung nakikita nyo po. Kinabit ko na siya ngayon. Tapos ngayon, sabay-sabay natin buksan. So, tignan natin kung ano ba siya? Malakas ba yung ilaw niya? So, ayun po. Tignan mo, kitang-kita pa talaga yung sapot ng gagamba. So, sobrang lakas ng ilaw niya kung titignan niyo po talaga dito pag nandito kayo sa lugar ko. So, napakalakas talaga ng liwanag niya. So, this is for me, this is really, really great. So, tama po yung nabili ko, hindi po ako nagkamali. So, yun lamang po. Sana po nagustuhan niyo tong video na to. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Ayun po. Pinatay, bukas, patay. So, dito ko siya nilagay sa may kusina. Okay. Ang hirap na ikabit sa totoo lang kasi medyo malaki siya. Yung pag iniikot ko na siya dun sa may socket, napakahirap. So, yun lamang po. Sana nagustuhan niyo itong video na to. Bye! See you the next video.